station. Nakagawa na tayo ng kamay. So, firm lang siya na parang kamay. Tapos lagyan nyo lang ng indentation. So, hindi ako ang pinakamagaling gumawa ng fondant toppers. Pero kahit pa paano, medyo marunong naman na rin ako. So, kahit pa paano may matututunan naman siguro kayo. So, maaring mas magaling pa kayo. Pero ganito lang ang paraan ko. Sinishare ko lang sa inyo yung knowledge ko sa paggawa. So, ito gumagawa tayo ng yung parang mga markings ng kamay para medyo mukha siyang realistic. So, itong ginagawa ko para to sa aking son-in-law na si Alexis. So, happy birthday, Alexis. And I love you.
I love you all. Bye! Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell